Good day guys, Hatchfix and DIY. Guys, today, ito na po ang ating part 2 kung paano natin i-repair ang paint scratch or scratch ng ating sasakyan. So, yan po. At yung part 1 na ginawa natin, nag-apply tayo ng touch-up paint. Yan. So, medyo madumi. Lilinisin natin ito mamaya bago natin gawin yung DIY. So, una, kailangan nyo munang i-prepare yung mga bagay na gagamitin natin sa DIY, no? Bali, una, ayan. So, kailangan nyo mag-prepare ng tubig, of course, tsaka ng microfiber towel. Ang purpose nyo kasi lilinisin natin yun. Ayan, malikabok. So, lilinisin natin ito using water and microfiber towel. At pangalawa, kailangan nyo bumili ng rubbing compound. So, this one is the Turtle Wax yung brand ito. Kahit anong rubbing compound naman pwede. But this one, ito na kasi yung available na nabili ko sa Handyman. Yan yung presyo from Handyman. At 1,000 grit na liha or sandpaper. Yan. Huwag yung, ito lang yung bibili nyo guys 1,000 grit, 1,000 to 2,000 grit. So ito, available is 1,200. Yan, gagamitin to natin sa in-apply natin na paint. At yun, kailangan nyo ng polisher or buffing machine. So ito po ang ating buffing machine. So hahanapin lang natin, pare-receive lang natin. So guys, pwede naman kahit kung wala kayong buffing machine, meron kayong tela na ganito, or kahit naman yung microfiber towel, yung gagawin yung pang buffing o pang polish sa pintura. Kaso nakakapagod yun guys kasi paulit-ulit kayong nagpupunas. So kung kaya nyo namang mag-purchase ng ganito, itong polisher or buffing machine, mura lang naman ito, nasa 1,000 plus, mga almost siguro mga 1,500. Nakalimutan ko yung presyo nito. Meron akong video nito guys, check nyo na lang sa aking channel kung magkakano ang bili ko. Tsaka nandun na rin yung link kung saan ko binili sa Lazada. So ayan, simulan na natin. So ayan guys, binasa ko yung microfiber towel. Pupunasan natin yung portion na medyo sumisipot tayo. Yeah, okay. Ito siya, tapos ito naman yung bandang may tuyo. Super. Tuyo dito yung sa kabila, basa. Yan, okay. So, as you can see, medyo. Yan, parang may nakikita kayong yan yung parang tulo ng tubig. Yan yung paint na in-apply natin dati. So, kaya kailangan natin siyang i-buffer or gamitan ng polisher para mag-even yung magpantay yung paint at mawala itong parang may basang tubig or yung pintura kasi ito or tube, para siyang tube. So yan, pintura yan so ang gagawin natin, lilihain natin yan. Pagkatapos maliha, i-applyan natin ng rubbing compound, tapos i-buffer natin. So first move is lilihain natin. So ngayon guys, ito yung liha natin. Napakalit lang, no? Parang, kasi hindi naman kasi pwede natin siyang lihain ng pagganon. So ang gagawin natin guys is i-fold natin to. Tapos ito yung ating lilihain. Yan, ito. So yan, parang soft touch lang yung pagliliha. Yan, hindi natin pwede siyang lihain ng pagganon hard. So soft touch lang, parang kukunan lang natin ng konti. Yan, ganyan yung pagliliha.
Okay, so yan. So nakikita nyo na meron na siyang parang scratch. So yan na yung ano, yung nagawa ng liha, no? Konti lang. Kasi ang purpose natin dito is yung gagawin lang nating even or pantay or plain yung paint, yung papantay sa dun sa mismo kanyang pintura. Yan, smooth lang. Okay. So hindi mo kailangan linin mo lagi. So huwag kayo mag-alala guys kung may scratch yan. Huwag kayo mag-alala kasi babuffer naman natin yan. Yung purpose natin. Rubbing compound. Yung wrapping machine. So yan. Hanggang mag-plain siya. Makikita mo naman yan. Kapag nagpantay na siya. So, yun po guys, okay na siya. So, bali, tatouch nyo lang yan eh. Kung meron pa kayong nakakapa na medyo may meron pa siyang konting bukol, dapat plain pag kapa mo, plain na siya. So, pag ganyan mo, plain na siya. So, ito parang may konti pa siya. Konting kiss-kiss na lang ng liha. So, hanggang sa mag-plain na siya lahat. So, yan, meron siya talaga siyang scratch. So mamaya, ibababa natin. So yan guys, okay na po siya. Bali, ito na po nating buffer. Yan. Chochok natin to. Una, applyan natin ng yan, wrapping compound. Ito. So yan na po. Ito po. Applyan natin ng konti. Okay. Tapos saka natin siya ibababa. Natin ito apply natin ulit. Kung mas okay, dito na lang natin lagyan sa kanya. Yan. Dito lalagay din tayo dito. So, ayan guys, bali sinama ko na rin yung pipa. As you can see, yun yan, parang ayan, wala ka nang natatouch. Ayan siya. So, apply natin siya ng
na po siya guys. Ito na po yung yan. Nawala na po yung kanyang yung scratch yan. Makintab na siya ngayon. Yan. So lalagyan pa natin ng konting yung tawag nito, rubbing compound, tapos ipapap pa natin yan. So nawala na yung, ito yung tersik lang to ng rubbing compound. So ito ang kanyang finished product yan. Wala na yung scratch niya compare nung dati. So ganyan siya ngayon. Back natin ulit. So ayan po siya ngayon guys, yan. So nawala na ang kanyang meron pa siyang parang konting yan dito. So iba-buff natin to, final buffing natin mamaya. As you can see yan, nawala na yung kanyang scratch, saka ng plain lang. Yan, okay? So pa-final buff natin to, parang kumintap na siya at mawala na to parang tubig. So yan po guys, sinapaya natin ang rubbing compound. Okay, tapos iba-buff natin yan. Okay. Kailangan natin gumamit ng dalawang kamay pa. So ayan po guys. Yan. Okay, so wala na yung kanyang. So ayan, okay na guys. Pain na siya. So nawala na yung parang scratch na yung konti na lang detail. So guys, ayan. I hope you do enjoy watching this video at may natutunan kayo sa pag nare-repair ng scratch ng inyong sasakyan. So guys, sana po makapag-subscribe kayo at makapag-like kayo ng video na to. Thank you for watching. Have a nice day.